Insulto kay ito ba? Sakit kito. Lagi, sakit kay ito. Pero kanya lang, unahon na lang nato ni mga katropa. Paminahon sa nato ang inyong pinaka-idol. Kay gibatikos karon mga higala, gisaway karon o dunay mga komento. Kini mga higala si Mr. Bindalo, no? Erwin Tulpo, mga katropa. Labot na sa confidential funds. Bira na. Imo na. XFM Katropa. Tama po ba ang pagkarinig ko na sinabi niyo kanina under sa COA DBM Joint Circular Number 2015-01, hindi naman kailangan ilagay ang tunay na mga pangalan ng mga intel agents or informers na tumanggap ng intel o confidential funds sa OVP tulad ni na Mary Grace Piatos, Chippy McDonald, Mickey Mouse at iba pa. Sinabi ko po, Your Honor, ay silent po yung circular as to that matter po. Silent. So po pwede. Kung when we say kasi silent, pwede. Hindi po, Your Honor. It is neither allowed nor prohibited. So, it is... Tanawara na may katawa. Ang interpretation ni Erwin sa silent, pwede. Ang tawag na ba gala, it's neither allowed nor prohibited, no? Wala gibawal pero wala siya gitugot. No? It's neither allowed nor prohibited. Pag imong buhaton mga higala, no? Pag imong buhaton mga kaigsunan, na ba kay sayop ana wala. Ngano man, silent man ang provision para ana. And you cannot be mga higala held liable for a matter mga higala nga wa gibawal, wa sad gitugot. Wa gibawal, wa sad gitugot mga kaigsunan. Sige, padayon na Erwin sa imong pagbati, no? Bakit nang i-audit po ninyo ang Confidential Intelligence Fund po ng OVP, hindi ninyo hiningi ang tunay ng mga pagkakilanlan ni Piatos, Suara. McDonald? Gwapo gyud kay kag utok, Win. Ngano kuno, nga wa panguta, wa kuno magahigala kining gipangutana, giila-ila ang true identity nila Piatos, ni Nuba, ni Chippy. Confidential gani, mga higala. Mao gani na dili man siya niya ang confidential, dili i-audit, dili i-liquidate. Pero gihatagan sa liway may higala, kanang ginaisgutan nila nga circular diha. Nga, like for example, pwede ba mo gamit og alias? Yes! Silent ang circular niya, nabot pasabot mga higala, bahala ka diha. No? Basta mapakita ni mo giunsa ni paggasto ug na mga reward din ha mga higala alang sa mga tao nga nakahatag og certain information mga ingana, mga kaigsunan, bahala ka diha, imuha na ng trabaho. So, kani mga kaigsunan, no? Si tirada siguro may nalang pod makatingog. May nalang pod lagi mga higala kay init na pod siguro sampot sige lingkod. Sige, padayon Erwin. Mickey Mouse at iba pa? Katulad nga po nung sinabi ko sa sa aking previous testimony, ang focus po ng audit namin ay compliance audit. So, kung ano po yung provision ng circular, yun po yung ginagawa naming basis for our audit po. Okay, compliance. When you say compliance, ito po ba periodic or random? Yung compliance audit po kasi wala po siyang particular period kasi pag sinabing compliance audit, ina-evaluate po namin yung subject matter if it is compliant with certain applicable laws, rules, and regulations. But I'm saying every agency na meron pong intel or confidential funds, do they have to undergo audit periodically or random lang? Dahil marami po tayong ahensya ng gobyerno na may mga intelligence confidential fund na hindi naman dapat. Ang audit po namin ay based dun sa liquidation documents po na sinasubmit nila. Pero is it periodic ba? Kailangan bawat agency na i-liquidate niya yung kanya i-audit ninyo yung kanya paggastos ng intel or confidential fund? Yes po, Your Honor. Yung kanilang kailangan... So it's periodic, it's not random? Yes po, Your Honor. Okay. Kung kaduda-duda na po ang disbursement ng OVP, obvious naman, sabi niyo po, di po ba, yung mga medicines, mga pangalan ng tao, bakit hindi po ninyo pa sinampahan ang kaso sa ombudsman ng OVP?
Under our rules po, Your Honor, pwede lang namin siyang i-refer to the Office of the Ombudsman kapag nagkaroon ng final order at hindi po kinumply ni OBP yung order po. Bakit? Nasa ano po ba yung order ngayon? Ano na po yung status? Ito mga findings nyo, 2023, 2024 pa ito, 2026 na po tayo ngayon. Wala po akong personal knowledge about the status po nung since hindi na po ako connected sa ICFAO. Okay, so dahil hindi ka na connected sa ICFAO, so wala ka ng pakialam kung ano na nangyari sa kaso na hinawakan mo. Is this Hindi correct? naman po sa wala akong pakialam, pero yung mga ganyang bagay po kasi ay confidential na hindi naman ina-announce sa buong COA. Ayun. So, ibig sabihin, hindi mo na alam at hindi mo rin alam kung bakit hindi kinasuhan or ni-refer sa ombudsman itong issue na ito. Yes po, Your Honor. Thank you very much, Mr. Presiding Officer. Kumana siya. Okay. XFM Katropa. Alas 7:43 mga higala. Ang iyang punto diri usa, no, dapat ilailahon daw to mga confidential names. No, kadto mga higala ang mga alias dapat sayron mga higala ang tinuod nga identity. Kamo na tubagan ay kapoy. Bullseye. Bullseye.